Hi guys! Welcome back to our channel and good morning! So, kagigising ko lang and si Charles is tulog pa siya and normally dito lang talaga siya sa bahay. Work from home siya, bihira lang siyang lumabas at pumunta ng site. So, kailangan natin mag-prepare ng breakfast and ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga normaling breakfast ng Indian. So, ibang-iba siya sa Pilipino. So, hindi sila kumakain ng rice tuwing umaga at hindi rin sila kumakain ng meat sa umaga. So guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ipe-prepare ko na breakfast for today. And so yun, magkaiba po talaga yung breakfast ng Pilipino sa Indian. And si Charles normally hindi siya kumakain ng rice tuwing umaga. So kailangan ko mag-prepare ng chapati or okay na din sa kanya kahit biscuit basta wag lang rice sa umaga kasi ayaw niya ng rice sa umaga. And yun, so yun guys, see you. Magpe-prepare tayo today ng potato bhaji and chapati. So see you guys. So guys, ito yung breakfast namin for today. Ito is potato bhaji and so ito is ano lang siya, parang ginisa lang siya, so may garlic, ginger, tapos onion, and then yung potato is ikakat nyo lang ng cubes and then yun igigisa nyo lang, ilagyan nyo lang ng asin at saka turmeric powder and then green chili. So, yan. Pag medyo nagisa nyo na ng konti, lalagyan mo lang ng tubig. So, guys, yan. Normally, ganyan yung breakfast namin. And, minsan, egg. And, yun. Gagawa na rin ako ng chapati. And then, papakita ko siya. Konting tubig. So, yan. So guys, ito yung wheat flour natin. So normally yung ginagamit ko ng paggawa ng chapati is wheat flour. And lagyan natin ang isang sachet ng stevia. So yung ginagamit namin na sugar is yung stevia na. So ayan. And then lagyan natin ng konting asin. And yung chapati ko is nilalagyan ko siya ng yogurt. Dalawang teaspoon ng yogurt para malambot. Kasi pag gumagawa ko ng chapati tapos walang yogurt is matigas siya. Kahit marami yung tubig ko. So, yan. So, yan guys. Lalagyan lang natin yun ng tubig, then mamasahin natin, and then pwede na natin siyang gawin chapati. So guys, ito yung doon na ginawa ko kanina. So, binilog ko na lang siya. So, yan. Nakagawa ako ng 9 pieces. So, hindi ko na yan imamanual na palapadin kasi ipepress lang natin yan dito. And then, yun. Lalapad na siya. And dyan na din natin siya lulutuin. Binili namin to kasi dati nag-work ako. So, hindi ko kaya yung manual na palapadin yung chapati kasi lagi din ako nagmamadali dati. So, ito, mas madali siya. Ilalagay mo lang dito. Ilalagay mo lang siya dito and then ipepress mo. Then, after that, lalapad na yan. And maluluto na din siya. So, ipapakita ko sa inyo kung paano. So, ito guys is kung nagmamadali kayong gumawa ng chapati, advantage tong chapati maker. Potato bhaji natin is paluto na. Dinadry lang natin yung tubig and malambot na din siya. So yan guys, ilalagay lang natin siya dito and then ipepress natin siya. So may handle talaga siya. Dati, so may handle talaga tong chapati na maker na to. So naputol ko lang siya, napadiin yung press ko. So naputol guys. Kaya ngayon, kailangan kong gumawit na towel compress sa taas kasi yung itong pipe na to is mainit siya. So, kailangan mong hindi mo siya pwedeng hawakan. So, mapapasok kayo, guys. And, yan. So, ganyan lang kadali. So guys, normally, di ba, kailangan mong i-manual pala pa din yung chapati. So, mabagal akong gumawa nun. So, kapag tatrabaho ka, hindi pwede yung, hindi ko kaya yung manual na magbilog ng, magpalapad ng chapati kasi lagi ako nagmamadali. So, yun guys. Ito yung advantage nitong chapati maker. So, gagawa ka lang. Bibilugin mo lang siya. Hindi mo siya kailangan i-manual palapadin. And then, ipipress mo lang dito. Then, yan. Madali. Madali siya. And kapag nakikita mong medyo nagbabubble na, pwede mo na siyang baliktarin. And katulad nito. So, pag nakita nyo na ganyan, nagbabubble na, pwede na siyang baliktarin kasi luto na yung kabilang side. So, same. Ganyan lang, guys. Ganyan. And that's it. Ganyan lang po kadaling gumawa ng chapati pag may chapati maker kayo. So, hindi rin, reasonable din yung price niyan. So, 50 Qatari reals lang yan ang binili namin ni Charles. And worth it naman siya. So, hindi mo kailangan mag-manual ng magpalapad ng dough. Kasi doon ako hirap na hirap gumawa ng chapati. So guys, eto na yung chapati natin. Tapos na tayo magluto ng chapati. And so yung ginagamit kong flour dito is wheat flour. And yan guys, malambot din po yung gawa din sa chapati maker. So guys, eto na yung simple breakfast namin for today. Potato bhaji and then chapati. Simple lang siyang lutuin pero masarap at healthy pa. So guys, this is our video for today and so yun, eto yung morning routine ko. Magluto ng breakfast for my Indian husband and yun, namimiss ko din magtrabaho kaya lang so far mahirap pa rin magtrabaho ngayon kasi gawa ng pandemic so hindi pa safe. So for the meantime, dito muna tayo sa loob ng bahay at yun, enjoy din, luto-luto, and then YouTube. So, yun guys, this is our video for today, and again, thank you so much sa lahat ng support nyo sa channel namin. And if you are new to our channel, please do subscribe and press the notification bell so you will be updated whenever we have a new uploaded video. And thank you so much. See you on my next vlog. Bye bye.